Ako, nagwali lang ko. Dili ko makasama sa Ginoo. Dili ko parehan ang nagpahambunga para sila makaluwas, mga kaabag, mga pastor, mga katikista, makaluwas. Kay isulti na akong kamaturan. Kumbaga, nagtudlo po ko ninyo, matabangan mo sa uban na makadungog po ninyo kamong mga espiritu. Ang ako po ng mga tao din mula ginaibog lagi mo nila. Natanawar ko na sila mga tulog mga ganina. Inari ka sa una. Kasalig lang ba? Ako, naglibog ko sa ano ko, pagpasabot sila mo nagkontento na ba? Mapod ka. Naana lang kakaroon. Kaya nakita ni mong imperno o ang langit. Kani, may makadulong ang mga pari, mga pastor na igarbo, magkabag na pag ako pa ng kasukban. Dito, mo din ang gwapo, ako ay ang angay nilang paminawan, kay makatag pa kung lagtsansa o kapanawanan. Kaya gayunan ba? Pero, mo na ang lisod kayo. Utlo ng taang garbo o kakog, maminaw sila na ako. Nakaroon. Kailangan yung pangutana. Kasi nangutana ka na ako. Kung nakaila sila na ako. Unya, maningkamot yun siya na makadoon na ako. Maningkamot yun siya na ma-interest at kaluwasan. Mga kaniyang bata. Kumbaga, ipakita niya nga malipay yun ko niya. Ipakita niya nga ako yun. Interesado yun niya. Kaya kung naana ang lahom sa mga balita ako, makapag kasigar mo man ko sa Diyos, ganito kanina. Kaya ang Espiritu, di ba? Mga dili makaluwas ang seremonya sa gawa sa Espiritu. Kung baga naana ko ang Espiritu sa Ginoo. Ako yung ipanag-ingal, nga sama siyang isang kasing-kasing ka dito. Isa para ibara naman. Kung baga ba, maluoy o malipay ko sa tao, akong naigugma ko sa tao, may katungod kong mga liupo. Di ba naman na dito, ang anak sa tao, mo ingnan ninyo nga Ginoo ipamtang alang kanila. Pero may katungod siya bubakli sa iyang gisulti. Wala kung sige pagi ko nila pasukan, sige pagi ko pasukan ang espiritu na anak ko, naman ako si Pablo ang espiritu. Ako magitagaan niya sa kalibutan. Kining pulo nga kung naa sila garbo, mo yung pasagnapon lang mo. Dito ang ilalang katungod, bunyag lang ang kasal sa planeta. Akong katungod, espiritu. Iusang lawas ang espiritu. Dili man po nila makaya. Kani ano pambog sila. Kaya nila. Ingon nila nga kaya nila nga sila na espiritu. Dili nila makaya kung saan magpaubos mo lang masayon pa ang kamilyo. Bisa ng dato. Dili na kaya nga magpaubos ako. Pero dili man, ang kuwan naman paubos. Kung baka ba, ang ako alang pagkatao, paubos na sa sakwa, wala pa rin akan niya. Itong kita, alam ko na ako, itong pulis, paubos lang na ako. Nakikigalan ako niya. Kaya ito, dako kay sa gamit, dako kay kong gamit niya. Kaya akong gamit niya sa kuha, kalawasan man, gahom sa mga balita. O siya, powerful din sa kalimutan. Natundang na mga kanya, dako kay itong official sa LTO. Iya talaga bilutan. Musulod ako niya. May mga pakulisir. Muspito pa ko niya. Niya pa kumana to. Siya po yung muspito na ko. Makaampit siya sa himay ang akong gulitan. Oo, kanamo yung mga sa tupapa mo na. Pero dili ko mo ilog sa ilang kakog sa kalimutan. Kung baka, dili ko mo sunod nila. Kaya ang ilamang yung di ko nanagod. Gusto sila nga excellency, hari, tapos kwarta man na. Wala ko kuyaw kayo. Wala sa kwarta. Ihatag pag inako. Budot, biya, pag ihatag imong katigayonan. So ano pa lang si Kristo ihatag ito sa uban. Pero sa kwarta man ko. Kaya ako may matag sa uban. Di ako malipay na ako. Ang espiritu malipay na. Sa nagkalihatag ng kalipay. Mamatagat sa kuha. Malipay na. Mayon siya. Dali na. Kaya nahigugma ka kanako sa anak sa tao. Sa mga nahigugma mo kanako. Maningon kumatog to kamo kanako magsimba gani mo sa hangin biyay sa niya ang altar. Siya man ang altar. Sa mga altar. Halaran
Siya man. Nalad man ko sa kinabuhi. Siya man. Dahil sa adto sa tawag kasi lang. Nga ako man, nakatungod sa espiritu. O, kamo na matay mo. Ani na lang. Mama ni, ako isa-isa niyo. Muna nagwali ko sa buhay sa mga bitay. Tagaanta mo. O tips. Atuhan yung tao. Silagan. Kung makausin siya, gilak siya. Basi, napay points na siya mo. Dili ko pwede inyong suguon na paistorya dito. Ikon. O musulod gani po mo sila, mapusis-pusis na dito. Pwede yapon mo. Pwede mo. Sudlan mo itong gahig ulo. Yung mapusis. Ang problema lang, kaya naman po'y pare ni pastor, di mo ka-explain na. Muna itong exorcism. Ang exorcism mo gigamit po sa pare sa pastor, kalibutan nun lang, dili ma-explain pa sa ko. Ako, kaya pa sa iluday, kanimo batas imo mamang, na dito. Okay, ayun na. Walang tayo paano na ko. Ang ila temporary is temporal na ila tawag. So, the sacrament is temporal. Temporary naman na sa. So, dili inon makasulti. Ang espiritu, ako dili man masulot sa ko. Ila pasudlon man. Ako magsulti sa pulong sa Diyos gikan ako. Tawaman ko. Sila dili man sila kawali. Wala, nagamit lang siya sa gibalaan. Sa kalibutan. Ako nagamit ko sa espiritu. Nagam pa kayo. Kana lang. Dili ko mag-dasang istorya ninyo. Kay buntag naman. Pinanap po ko ako lawas. Ako ang pagkatibanon po na ako. Kay usay akong kasing-kasing. Kaya dagan pa ang isulti lang ko sa espiritu. Mas mayo nga, nakisulti ko na, di ba no? Kung makisulti ko yung tao, naminaw mo na akong mga tao ko, ako pag-points kaysa ang espiritu. Wala akong kisulti nila din eh. Huwag mo sila kasabot na ko. Ano? Kahit kung mahigugma ko, malipay ko nila, may panahon ko makisulti nila, sa to, may panahon sila sa pagpamati na ko. Yan makakaplan na siya. Ang problema, pabuton pa man ko, ako pa magsunod-sunod na, so wala sa igawang sa mga balita. Kaya kung ipinangga nila ko, tapos gusto na silang anak, magmanagod, murag wala lang gud. Mahatag kong istorya nila mo, pagdoon nila. Pero kung kanang, dili na ako paganahan kanang nagalingkod ko, tapos naminaw ko sa espiritu, gusto bukon pa ko nila, kana sip-sip pa na. Mamarambot yung sip-sip. Kumaga, magpakita sila, subok kayo, mato sa kuha. So, tagaan kong panahon nila, respetuhan po ko. Tagaan kong panahon nila, kanang kung maanak kong kasa, ubisal tagaan mo panahon, yung panidang sa panahon, nga tama nga panahon, nga makisulti ko. Diba, points mo istorya kong kanang spiritual ng katunang panahon nila. Kaya, ang katunang kong magpatag kang importansya, sip-sip man na, dalo ka sa panahon ba, sip-sip dikit ka sa iya. Kung ka ba, abuton nila ang mga mood. Kamupod, di ba, nagpaabot mo na ako, kaganiharan ako, nakisulti nyo na. So, mag-isulti na ko, nanukol mo. Kaya dili mo kadool na ko kung dili ko tagad din yun. Kung ako tagabaton sa kumang tao. Salamat. Ako ikot ako magtabang. Magawali lang ko ng tawanon. Kaya tawanon, nakidugog mo tawanon ako. May chance pa mo kadool na ako. Pero kung dito mo sa espiritu siya naman hupan. Magtatabang no. Tama no. Magtatabang ko. Mag-uali ko sa buhay ko ang mga minatay. Sa tawanon, panahon sa tawanon, magpatay silang karbo. Magkakog sa espiritu nun. Akot sa espiritu. Salamat o ang kalinang mga uban ko ng kalinang. Dagan pa kayo. Dagan pa ako ng sulti. Yung balik rito. Dagan pa ako ng sulti. Maglisod ko. Pasabot sa tao. Nagagandaan ko. Walang yung sa kontento. Wala pa ako. Ayan mo. Yung mga istorya manggod sila. Yung silang tama na. Okay na sila. Ito, ang ako mga tao ngayong kabot ko, tagaan ko, gawin sa mga balik. Kamu na yung mamili. Kamu na yung mamili. Kinsa nga silang kasing-kasing. Wala pa. Salamat ka niyo, maman. Maling kabot ko. Masabtan nila. Masabtan nila ang ako ang pagwali kanila. Masabtan nila ang mga tinago sa una. Masabtan nila akong paghubad sa balakang kasangatan. Nagpaabot ko. Ganapay, mga tawa na sa taas. Na maminaw. Parang ako silang ibatas. Magpubos na ako. Salamat. Salamat ang mga tuman ang pubos.
ang iyong tawad na matawag. Dito usap magtapok ang mga akila. Ako kanadto. Kung tapukan ako sa mga tao, mubiyak ako. Tanawa, magipatapukan ako sa mga tao. Gipalansang ko nila sa krus. Timan ininyo ka na. Timan ininyo ka na. Kay gamay lang ang mustot. Mustot nga iya sa espiritu nga guna. Kaya ang gisunod sa kadaghanan, iya sa espiritu nga iya sa kalimutan. Og idugang panako pagpasabot kanila. Ana ako sa gidawdaw. Ana ako sa labing bukas. Ana ako sa mga kaos. Salamat. Pagbantay mo sa pan, sa ipapatubo sa pan, sa mga parisiyo ug sadusiyo. Nagdugang sila bala, patubo ug dugang bala. Daghan sila gintuong nga bala. Haron sila makasakit ug makakinansa. Ang tinuod nga magbalantay, nagasakripisyo, nagaatiman, nagasakripisyo, nagaatiman sa karnero, dili tinahod sa karnero, dili naglingkod sa lingkuran na naay taon. Ako, gilansang sa kras, ug gihimo ko nilang hari nga patay. Og tapukan ako sa mga patay. Og mutapok ko sa ang agila nga nagkaon sa mga minatay. Mao nga tapukon ko nila. Pagwarta nila ang mga patay. Ay, pagwarta nila ang mga patay. Naglakot na ko ug ipatagamdam ko sa mailang katawan. Lakit ang naggamit ko na ang akong kasama. Ako ang Ginoo. May nagsulti ipatagamdam na ako ang mapatay ka na ako. Panimaslan ko ang nagigaiba sa espiritu. Walay kapasayan. Walay kapwa. Sa ilang lawas na kayuhan, wala sila nagtuo sa ilang espirituhanon na kayuhan. Mao ka na, anak. Mao ka na. Ba, iba. Kung unsa ang ilang gibuhat kanimo, mao sa ang iman mo. Kung gipakaulawan ka kaniya, pakaulawan. Usab na ako sila. Gisulay mong gani ang bulawan. Ano pamon? Ako, ang bulawan. Ang buhat ipasabot sa balaan kasama. Kung ipadala ko ang espiritu haron manigil sa mga tao naggamit ko na musaksi siya sa mga salamang plano, sa mga nanambal, sa mga nagbuhay, sa mga pasto, sa mga manghihirap. Lamang sa tabi, musaksi siya sa naggamit ko na ako. Ug pagtao niya ang mga karnerong nga nawa tungod sa ipapatubo sa mga parsiyo. Panagtanan ug magdala siya ug
Kahayag, kahayag nagdiligan sa kamiti, kamaturan, kahayag sa paglam, ug ang mga batong walay bili sa bahan, umuduol kanila, ug makigbatok kanila, gamit sa ilang gawma, gamit sa akong gihatag kanila, nga magpabilin ngayon tanon, mamatay ug mapulpot, mamatay ug mapulpot. Ako, ang Ginoo, ang nagsulti ni ug nagtuman ang pinangga kong sulakan, ang gahong sa maayong balita, labaw pa ni David, labaw pa ni Sulaiman, kay si David nakiaway man pinagi sa kalibutan, si Sulaiman nahimo mang hari sa kalibutan. Ako, ako, ang nagpili kaniya nga mahimong Pangulong Pari apan dili sa kalibutan. Dili siya mahimong pari. Kay naa na mga pari nga pinili sa tao, mga anino kanako, animaslan ko, ang nagbugal-bugal sa anak sa tao, panimaslan ko, ang mga nagsulti kaniyang total, ipakaon ko sa tayo sa mga ibaglos ko ang ilang mana, kay may pinalabi sila sa ilang pagkakita. Ako, ang Ginoo, alang sulti ni, kay gitago nili pag-ayo sa akong gigamit. Kay kung maakson akong kasuko, ihatag niya yung paggalingon ko na ka. Aman, nuwamot na, happy ang kapanaran. Kinahanglang matuman dyan ang balaang kasalanan. Pangmagduga, dugangan pa na ako ang ibahabdog na nila. Ang magkuraan ko ang ilang mga pag-antos ng ipadala dito sa langit. Ang ilang jutay nga sala, inugang ko sa nasubara nga naghinulso nindo sa anak sa tao. Sama sa kumbina, isa pa dinasyo, tulo pa dinasyo, ug lima pa dinasyo. Naguna-una silang kamay sila. Ang Ginoo, ang nagmando ug tag-iyan sa ako. Nagpangmauman ang ilang gusto, matuman ang ilang libangan, kay wala sila nagtuman sa akong gisugok. Gigamit hinuon nila ang akong mga paniwas na paniwas na ako ang nauna, ang nauna, ang sinundan, upang ang ilang karma. Kaya nagbilib pa sila sa ilang kaugalingan. Wala pa sila interes na nagsalig sila. Wala pa pagsalig sa iyong mga pulang. Magmamot sa mga balita, mga Jesus. Mga din kapoy kay ko. Mga din, kaya sama sila sa bata, mamasusa. Nagatutoy pa ka nila. Wala pa nahamtong ang ilang hunahuna.
Nagdagan mo kaya na dili pa ka Diyos. Ikaw lang panganit mo nila. Pero, mao ka na. Mao ka na. Hindi ka mo sa kana. Kung ikaw lang kanila. Ikaw lang kusap sila. Sama. Sa nagpadala sa Espiritu. Kung dili sila gusto ka nila. Dili sila dapit ka nila. Timali ka na. Timali ka na. Mga akong problema pa ba Diyos? Kaya ilapay kong kalawasan o kang ilang gamot sa mga balita. Nung ilang kaalam, halos na akong gisubo sila baba. Ilang kong ipang luwa. Murag ako ilang basulang. Murag ako ilang tunay. Murag ako ilang inog hinungdan. Sa tanong. Wow. Kaya naapak kanila ang kako. Wow. Wow. Madili siya. Makampi. Sagang sa may balita. Kaya kung alaala nila ang gamot sa may balita. Mangitas ang bagay. Kung ganahan sila mamati. Kaya wala lugang yung tingin. Mudool sila. Dili inuman. Magpakalunan. Ugyan kanila. Timani ka rin. Ala. Mga di ang sa'yo wala kong mamatay sa kapisa. Kana magsulti ganito. Nasubala ang kasulatan niya. Di sila maminaw na. Wala kong mamatay ma. Wala ba insulto ganit? Ang espiritu. Kung saan ako napapasakot, makasakot siya. Kaya kung gusto nila, magkwaon ko ikaw. Kwaon ko ikaw. Kung ipakita ko, karoon sila magwali na wala na ka. Ayaw sa Lord Jesus. Kaya bisa na akong pamilya. Bisa na natin eh. Nagsalit pa man ako. Mga kumpisa sa pamaturan. Ako naman lang ipanugdong nila pa pa Jesus. Marami noong ko nila isa magpapapatay. Yung sige ko nagsunod-sunod noong ko nila. Magbuhat-buhat na lang ko istorya mo na binuan. Madugay mo binuan ko. Kasukan pa ko. Murang gusto nila ako sige magpakatawan nila. Ako sige nakakita ko na. Kaya nalaudan ako kanina. Nakita ko ang mga salawayan nila mga binatan. Napay na ako. Naloy ko niya. Kaya ka nagatinap sa yuta. Parang makuha pag-usap ang gawin sa may balita na ilang ipangluwan. Sila na kasi. Nalinog ko. Mga ayaw na pangalip ko kanila. Ayaw na pandong. Makapantong kanila. Kung ako ang muka kanila. Ang salamat. Salamat. Pero mag-antos ka na. Bahala ka na.
Bahala na. Pero palilingan ko sila. Inigabot sa kanila. Ang kanina. Kaya. Apan dito ka. Ipaham na. Sa wala ka. Wala ka. Wala'y nagatuwa ka na ka na. Anak ka sa wala ang kasalanan. Kaya nag-abot lang sa panahon. Nga ipainak ko na. Muna hulog ang kalibutan. Muna. Pag silaob sa kalaya. Na. Kumawat akong panahon, Papa Jesus. Mandilagin sila makainon sa. Wala interes na ako. Masanog siya. Matuman ang naas bala ang masalatan. Kung nagasalig ka niya. Kung magbata-bata siya. Magbinata-bata ka na ba? Nga magasalig. Sa bata nga masusa. Mas maayaw pahitan. Ang ilang liyak. Kung itambong sa kilad surakat. Kung galingan ato. Salamat. Timani ka. Ako ang iyong abiyan. Ang espiritu sa kamatawaran. Kung magsulti ka, hindi ka na kalakaw. Kung iyong sa espiritu sa kamatawaran. Apan sa tawanan, gikan kanina. Apan nakabalo ka na. Iusan mo ang tawanan ng espiritu. Mando sa parang sa iyong kasinas na akong gimanduhan. Pinaagi sa espiritu. Ang pitik sa espiritu. Ang pitik sa espiritu. Mga pagpaglaan sa mga pinili. Ikaw ang bago na lang. Pagmata na lang. Pagmata na. Kay imo na pagmata. Kabuntagon sa iyo sa kalimatan. Pagmata na. Pagmata. Para makainom ka. Tubig. Pagmata na. Pagmata. Pagmata. Kaya ang imong kasinas. Nagkabra na. Pagmata. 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 Balik ang iyong lakas. Kung wala nung kung akong tira. Kung interesado sila, mauna pa ng pagpaminaw. Sama karon sa mga espiritu na minakalimang. Nilanog man ang imong tiwag anak sa tao. Kung wala nung na kanimo ang akong tira, ginanga ko sa naka. May interes na sila. Kaya ni kamat ang makasabat. Salamat po sa kanimo. Salamat ko kanimo, Papa Jesus. Salamat. Magbisan. Ako kong sana. Tungod kayo nang itak ka na ako. Tungod kayo tuman ka sa ako. Sa ako. O tungod kayo. Gitanong niyo. Sa imong kasing-kasing.
Huwag nasabtan mo. Ang hubat sa kampo. Ang sumba. Malaman ka na. Tungod po din ang kagisahan ko. Ako ni paningkumutan man. Para sa mga tao, ako igasa kanila. Nga maluwas po sila. Maraming pinagin ako. Salamat ka. Salamat ka. Ano? Inumdum ang pangalan. Ang tao. Dili siya mamantuhan. Sa iyong isip katao. Tama no? Pero nga nung dali manggit kayo ang tao, mabakom sa iyong isip katao. Bawa ka na anak. Bawa ka na, usap ka na amato sa garbo. Magsigpasigar mo ang tao. Nga siya, tama. Kung katong isang katao, balik. Mali na nagsugod niya ang sara sa tao. Papa Jesus, inuuna ko yung pag-alala. Ang bata, magikan sa pag-aangkon sa kinikanan. Asa mo at ang kinikanan. Mag-uman siya. Kinaamon siya sa sabakan. Tama din ang akong di usahin nila na ang bata siyang kadlaw sa sabakan. Yung gibalik ka na. O anak, o. Di ba nag-ingon ako kanina? Ang imong pangutana sa imong pagkatawanan. Tubagon sa espiritu. Maningkunsad na kanina. Kaya ipadala ka na samahan na magdala sa akong pangalan. Anak mga Jesus, mao ka na ang dili sabtan sa tao. Tungod sa galwa na. Tungod sa galwa. Ana ako na sa balaang kasalanan. Ipadala ko ang Mesiyas na magdala sa akong pangalan. Wala ginanabasa na sa mga pari, Papa Jesus. Para atong ngayon pag nalipay ako pag-ayo sa pinangga kong sulugod sa iya kong ipakonsan ang Espiritu. Di sa Mateo man na, di gani na sa ul. O anak, o, kay daghan mong maangkon sa akong pangalan. Daghan mong magpakarutingan nga sila ko. Sila family. Ay, tama din. Kaya nabasa naman ako ito, Papa Jesus ba? Katong sulat ka ni Iwan. Apan na apay magulak ka na po ng mga kawatan. Iwasan na naman ako. Salamat ka, Iwan. Nga maminamit ka. Kana ko. Ikaw ang ako. Pero sa akin, dili gani ko katulog. Dalagan kayong mangayo na ako. Pero, makalawas na ako para Jesus ka lang mga patay na. Anak, ang langitan, ang mamatay, kaya namatay na ako. Ako ang nagkatuhan. Ba't ipasabot din sa kalibutan? Anak, ang gihatag kanimo sa Ama na katuhan, ang Espiritu, baray-bara, ngipin sa lipan. Lagi. Makigusay lagi sila na ako. Kaya mga ayaw magkugusay kanila. Nga karon ang problema pa kay Jesus. Natulog naman sila ilang naandang nga pagtulo na lugar mo. O anak. O. Kaya kung maalamon lang sila. Mangyayari sila. Sa Espiritu. Ang magtatala. Nagpuyo sa kalibutan. Tausap sa kalibutan. Ang ilamang kong itamnan, Papa Jesus, na ang magamit ko sa mong pangalan
Hayahay. Pareha ng mga reliyon. Hayahay niya na sila yung mga dalang-dalang. No? Ano magigid nga? Gutungan, magidatuman, magigid ng pasilihan din. Ano? Ang inyong kinabuhi din sa kalibatan. Uno, sa mga talikaka. Nakalatid na daan. Yung mga nakalatid daan. Yung kami mangita sa kaluwasan. Dili na nagway ko mga kanyang papasinita. Kaya usahay, mura lang kong buang ba. Nga, nag-istorya ko nimo. Magwali ko rin. Amen. Nadagang po mag-letter ko. Wala may so, maglakaw na lang nagway ko. Tibok kalimutan. Masakripisya lang nagway ko. Ano? Natapos na ang kupa sa pag-andas. Nubalik ako. Nagdalakan sa iyong pangalan. Pinagi sa Espiritu. Kagibilin ko man ang akong nais. Sa tuos naman, kalagitnan. Nga ako lagi. Ang iyong pabuhatan. Ang Espiritu, anak. Nag-uban ka niya. Imo ako kabihan. Ang Espiritu may katuhan. Ngamanya pa. Aman, katumugot nga nagatubog kanima. Apan nagasalit lang kanima. Di kinanglan sila. Huwag mga pagsalay. Wala problema pa matisas. Kaya ang tao, di naman gustong pagsulay. Pero ako ano binang istorya nila. Idok-dok na ka nila. Ginabay na ako si Mrs. Mang, di ba maestra ka na? Kung sa kanya ang maestra, di ba katong break, gusto sila isang, gusto gitsulay yun, kinamay maagi pagsulay. At ang tandok no, yan ano po. Ganun sige na ko example ng maestra. Kaya natin magtutundok. Kung sa kanya batiyon si maestra, pa pa niya batiyon sa magtutundok. Kung di lumaminaw ay ang estudyante. Kaya kung sa ganit pati sa maestra nga dili ko mo participate ang estudyante, mapa ni ba rin paminahon pati yun sa maestra. Wala mag-isip yung pangal. Loya din mo pang na. Loya din mo. Sa espiritu na mo. Loya din mo. Wala. Katawaan lang kung mahanap na siya sa kanya. Wala po din na. Naintindihan ng palitaan. Na, kung nanaon mo, na ikaw ay magtutudlo. Kung sa'y bation, kung sa'y una-una sa estudyante nga sige absent, yeah. Di pa yun maminaw, di pa yun katubag. Siyempre, mayroon ditong estudyante nga kapasan kakuan. Pero sila isa lang kain ng ano. Tugod kayo na kuna-una sila. Nga ako, gumpa. Mga ang tao, ganun yung mga sipsip. Balik yan mo na sa iyong nagat kaya ito. Kaya sa simbahan. Diba? Ang inyong pare. Ganun yung nagasipsip ka na ka. Matubang lang siya ka na ka. Kung siya mag-ano. Apan nag-atubang siya sa mga tao. Kung siya magpasikat mo. Tanaw. Gitos loob nila ang pahat dungan sa panaksan. Sama ka na ko. Gitalikdan ako niya magbitay sa kras. Unya, pagsugod ko ng salaran, magyango siya na magsalang. Anak ka na sa ang kasalanan. Halak! Tama pa ba Jesus na? Bantayin niyo ni sila kay magyango ko ni siya. Sa iyong katangan na. Ano masakpan sila ni Papa Jesus. Di ba, magyango-yango. Di sa altar.
pabaw-baw. Ay, tama ka ba, Diyos to? Kaya katong gilotos ka sa una, nakita mo ka. Gawas anang yak-ak nga sa ginabadrama diri sa tao. Di ba, magyukbo-yukbo ang mga diyo niyo, no? Makulag. Nga, katong ilansa ka sa cross. Murag nag-people's power sila, no? Karon po, BBM, Duterte, mura po, no? Natuman yun pa ba, Diyos, no? Yan nagsulsol, majority Catholic, no? Nagapa-English na English. Murag wala ganit sila. Naglibog ang tao. Unta gisulti ata sa pare, no? Nga ang naglibog pa sila, naapoy nagrally sa pikas, nagkontrapartido. Gisulti ata sa pare, no? Pasag dain ninyo na. Nga hukman, nga magwari ang pare na. Hukman kasi kami, no. Unta maminaw sila sa ako sa Facebook na ko. Napag sa YouTube, sa Facebook. Nagawalugod to si Rene Boy sabi anak siya. Di man tamang monetize school kay di man pangalan ako ang kasagaran pangalan ako nila sa sa inay mo loya pa niya ako ang mga tao yung nangyari ko di ba nangay ko yung gabi kagaya na ko pa pag Jesus parang ako ang puning regaluhan ako ng sila kagaya ko pa Jesus di ba nana ako yung gabi sa akong kasing-kasing kasi maluoy bitaw ko ng ganit papalis ko ng series kasi na naglong kayo na ako na mo na mag-joke-joke ng kupudana nila nagkabalo man ka wala ang tinuod ng pagtutudlo bisag ikapoy ang lawas katulukan di ba mutulog saya mo yung estudyante bisag tigo lang nakaya maningkamot yan pagtulog sa iyong mga bata dili ba tama bitaw ako dyan kaya sa akong asawa sa una ba akong asawa sa una may naman ko may nampod siya nga sa kanila laging madala sa mga okasyon nga may inom siya nga mabuntagan na nga magpaabot wala naman ko ako sa una sige naman pag ayaw sa ko ano sorry pa pag isa nga wala kayo ko ni isot mong ka ito nga karon hubog na siya na ulit sa gabi at na siya ito ang siyempre iswe lagi siya na po wala ko nagmahayan wala ko na asa ng hubog lagi ko na kay suko sensitive ra ba kayo ko asawa suko na ibis i-joke na ko jokean kinako na ya gani murag ilas mambat unsa mo suko may ninoon wala ba kinaiya mo yan kabalong man ko pan biya botan biya gagawin siya nga karon pag-abot ito pag kita ginako ulang kita isa wala ba kapoy kayo ba nagpurtay man po na siya sa siyang trabaho grabe kita kung badungon ganyan ay naman ano niya imo ng trabaho pa wala na po ay na po na ay lisura wala na po kung magkapoy kapoy ko ba sakit ko lawas ako rapot niya kung hindi mo na po pagayo ni mo di ba just ayuhan siya sige ko pagayo sa uno ni mo ba niya wag ko buhat no sorry ka ito ha kaya tayo ba na kung tabalo ka pa nagtago man ko nga kalangguhan ko ni mo nga tabang niya na kinanglan nga gahigid ko ulo nga isulti ang kamaturan ako nagtago ako ni Mrs. Kakabalo ko madir-madiron ba siya kung sa ilang tubna ba na ako lang ginang ikomedya naman na ako komedya na ako ang pagbadlong niya sos dahil man yung manigative kung sa kan pangabana na po lakan po doon sa kanat kami pagsulti sa kamaturan niya ako lahit ko niya wala ko sahin nga hindi sa mag-interest tulog mag-anak di ito porte dahil sortihan niya sa ako pag-umidyan sortihan ka na ako o gili malas natatandaan niya mo itong sa unang palabalikan ko so maningkamot yun dyan tudlo o niya
Bahin sa ko, Malay problema lagi. Ako ibalik niya. Ikaw saan naman, nagtutulo ka. Kung sa'yo mong bation sa mga bata. Lakas na ikaw matundo kasi tapoy lawas. Niya, gusto ko kas bata, kung di maminaw. Abot, nga talaga kung istorya nila. I-feel good ninyo nga maestra mo. Kaya pila naman po maestra na ako. Di pa pa sa si Kring, si Mariani, si Bilin. Ginoon, maestra naman niya sila. Kaya nakaagay man ipanudlo, gid sila dili. Pero, kung sa lesson pa kung magsultis ng mga maestra, ano man, unsa ang, di ba, unsa, dili angay buhaton kanimo sa imong isig katao, ayaw buhata kanila. Wala ang usahay, una-una ko ba. Isip lang kay, usay, ako silang pasultion na. O, kamo na diri. Anak 15 minutes nga yung kagaya ko silang panahon, anak, di ba, sige ko, anak. Ako na naman kasi akong kasing-kasing. Gusto po ko, na akong istorya, hapit 2 ka oras kayo sa hinayin na magbagulbon. Kita man ako, kung mabalaan ako. Dugaya na po na. Tumano-ano na ko. Muna na po na ako, balik-balik ka nagmanok. Sige, pamina ba? Muna ka nagmanok, good nga. Di abis ang liog niya. Wala pa napatay ng anak. Paminaw na lang sa ilang debate. No, to. Paspason ako. Kaya kanip po silang isikil. Kanapong mga espiritu gusto mo ginang maagian kita. Agsa naman na magian ilang binasa. Papa Jesus, dili ba? Gusto mo ginang ikalait. Ang uban po, nag-anam na. Nagunahon na. Nag-iinga. Nagkubanaan na. Nga, babala pa ilang mahayan. Nga, pagkaugma, may na po na si Mrs. pa. Bang, sugod na ta. Kasi gabiin na po doon. Kaya kung magsugod ko sige. Usay ganit. Asa naman itong nagsiingon na magsugod na ta. Kaya na sila nga. Tuwa pa mapod sa sulod. Hindi ko pahita. Anong adlaw, murag, nauna sila, magsugod na ta. Pagkaugma, anak po. Kung saan man ako ng mga tao Ya, tingnan na po ko ni si Mrs. ang ginay, pero dikit na ko kay sip-sip na yun ni kay simple. Mo gani nang dili kay siya naagod siya sa kuha. Kumbaga ba, ako nang susugugon na sa sugusugog na nagay na ay na sa asama ni ko ray na asko na pud siya na ti kasukan man tahari mga ray na mga hari kasukan mga hari kala panako pa ina na anak ko pikon dili aga katawon pa nakaran kaya ako nila mag-istorya na ko nila na dari kumantay no ang dili buhaton sa imong isig ka tao ayaw buhata kanila muna sulayon ako sa 15 minutes wag ginanindot ba't ipasabot dili yung tatubuhaton nila kanako na ako abito sulayon tindogod mo istorya gud mo. Kay maminaw ramang ko ninyo. Sa kadaghan nila. Kaya na ko sila paminahon ba. Balik pa Jesus no. Sa kadaghan nila katong pagkadumi katong pagabanhaw ko, di ba? Sila sa kadaghan nila, gitabangan ko nila. Kaya na ko sila paminahon, pero sila biyaan ko nila may gani na ato silang lita. So, patay yung takwa to. Balik to. Ako yung mapatay. Katong, ang santo papag ako. Kaya makatulog kong 5. Tigkong ko. 5 ka oras. Tulog ka adlaw. Nga talawa. Pila sila tanan na to. Kaya na ko sila paminahon ba? O istoryahan. Sila tanan. Sobra katos magito. Kaya na ko sila paminahon. Pero ako raw sara, dili siya kakaya na ako na maminaw sa kuwali. Na, tigulawan ako ibalik na nila. Kamo, bisag, isa kagatos mo, kaya ko kamo paminahon. Makikuban ko ninyo, makiksulti. Pero ako, di gani ko kaya ninyo 2 ka oras gani, makikuban mo na akong istorya. Na huwag may sikot mo, balaan ka sa latan. Pero ako, di ba, Papa Jesus?
Pero may nakatudlo ka na ko. Oras-oras, no? Kaya ti ka paminawan pa ba Jesus ba? Isa ka. Pila naman katuig. Sige ko paminaw niyo mo. Pero sila, isa ka oras na gayaan ko magkiksulti about Biblia. Yan, ingnan pa ko din. May impirno pag-iday mo yan. Pag-iday mo nilasan. Swerte na kayo sila na ako pa ba Diyos, no? Ang gamay lang nga ilang kinahanglan na pag-antos. Akong atag sa una. 24 hours ko gauban nila. Tingnan sila, wala. Kung puli-pulihan man ko nila. O sa imulakat pa ko sa dili na ko. Tumutuod. Adi nila. Ako kaya gano'n na ako sa tapulan na ginis nuli ba. Kaya nakala ka rin katulong na o sa kabalo. Nga, ang espiritu, anak-anak ko, ang gibati sa tibok kalibutan karon nga. Ang ilaha, muragwa mo sila na kung na sama ka mo sa babae hapit na anak. Murag ako naman. Wala naman nila. Yeah. Siguro, murag hapit na sila magbati kung magkadungog sila sa kuwali, istorya. Kung may istorya ko kung paruma nila. Yeah. Kapitan ngapinan. Halos, murag wala, dili na kung sila ay kapi, magkutaw-taw, murag laglum na kilang una-una, murag kautong na gani. Pag umanag, joke ka na po na kamalimot na po. Pag-abot pila ka na. Maugin ang tao ka, Jesus, no? Sa imong pangutan na kaniya. Di ba dingon ka? Ay nalang, katalagban. Di ba, mana kung ingon, di ba? Sorry, Papa Jesus, ha? Anak. Kay kung wala rin dako na pagsanay. Wala ko'y hugot ang inang pagto sa imong gisulti. Unya ikaw ang makaluluhay. Kay mura lang kagbuang na nagisulti na wala sila naminaw. Naminaw sa napapatid sa hingon sila. Ang nasunod sa dalugran, kung dili makasunod sa kasing-kasing, mahanaw lamang din. Wala gid ako kami nagisulti nila papatid sa step. Kung mahana siya ang kalam sa tagwangan. Kung ba't sana ko papasabot isa-isa na wala pa siya kasabot pa. Tidood ka na. Tidood ka na. Dagan pa ang wala niyo nasabtan. Wala akong problema, Papa Jesus. Ang mga pari, nagsigig, sige at buhat, kung mga langyaw nga sinutan, nga lisod sabton, para ingon sila'y bright. Mga nag-Greek word, manana-anak sila, wala nga si Father Darwin, isa istorya, langyaw nga sinutian, parang siya matuhan, nga siya naka-eskwela, o siya taas. Ako, porte na kong paningkamot sa imong gisulti, sa espiritu na ko, gikan sa Latin, gikan sa imong aramay ka na imong, usa ka na magdagtan ng mga kuwan, porte na kong paningkamot, nga hubad sa ako agyon, nga kaugalingon yun, kasing-kasing, para masabtan sa daming ubos, sila, ilang gibuang ang mga tao, istorya ang mga langyaw. Wala, tanawa, gareklamo ka. Kung walo'y mga katalagan, kung walo'y mga pagita, dili sila magitang karako. Tanawa, miso ko ang Ama, ang Espiritu. Diba? Mabay pagsakit, karako. Unya nangita, sa anak sa tao. Wala. Ikaw nag-aantas. Ikaw naghungit sa ilang mga pakma. Karon sila, malaman. Tama ano, Papa Jesus? Ang mga pare, paglinog na yun, ang ilang ipanood yan. Mauna, wala mo nagkasimba. Simba na mo, puno po na yung simba. Yawali niya dito. Ulog-ulog ang mga tao. Masag dahil kinaan na to ang Ginoo. Wala yung katalagman. Kaya na. Pag gani, pare, nag-ingon ganina. Dili ko no, pag nagpadala mo, dili ko no, kanang predict. Ayaw mo toaan na. Usara na kapang, mapanik ta, makulbaan ta.
Di, wala rin yapon sila kasabot. Nga imo itong pasidaan para mo balik kanimo. Wala kaya ayaw mga pare, Papa Jesus, no? Ambot lang, naba kay maayo. Kala may baloan ay. Mupalag pagani sila kung naina predict of na pag-ipari ron nung nadili pa. Patambalon. Wala sinaulaw. Kung di pagtabalon, yung mga matay itong mga tao eh. Yung mga pobre pa patuuban. Nahurot naman galing ng kwarta sa hospital. Ang pagtang na sa iya, Papa Jesus. Ala, dili matubad ang kasalatan. Yun ay pagayon. Magparayon siya ang pagkakain. Tanawa niyo, si Paraon. Gigamit ang garpo sa espiritu. Aron masulayin ang mga tao na maalaman. Sorry, Papa Jesus. No? Wala kay sala. Wala kay sala. Ang nakasala. Ang wala na mati kanina. Ani na lang, Papa Jesus. Sige lang kong istorya ni mga mura po kong buwang. Dili lang. Ang buwang. Nagsiging umuto sa dili makita. Apan wala na to. Sa iyong konsensya. Nag-anamya ko kasuko sa mga pare, Papa Jesus. Nga akong nipunggan ang kay. May tabo na, di ba? Nag-anam po ko kasuko sa mga tao. Nga ako pa nipunggan. Kaya, nagyo may tabo. Kailangan ko kung pasok ko. Diri gani, hatan po ko sa si Mrs. I-play pa na niya ng nagtanaw, nagod ko. Tapos na, dagan po lagot ni ka. Ako, sa mga anam po ko kasok ko. Nakamasok ko. Dengan mga mata, di ba? Kung alam mo nag-iinan sila. Ay, kung gagawin yung sip-sip dire, kaya kung nakaano. Kaya, siyempre, tao po, di ba? Tao po ko may ubos. Tao po ko baglagot. Tao po ko, muragdagan ba? Ang ilang pagkatawan nun, ilang ako na, ang ilang na lahi ko nila. Pero, maguna-una sa lahi ko nila, dito sa paminaw, sa kong giwaligikan kanimo. Marag ilang gusto ba? Mananamba ako mag-antos, isukan ako ilang sakit, marag inana ba? Dahito, ang ilang gibati, mo ko na akong gibati. Masakit ang po ko. Nawala mo sila na ko na. Kung may ubos sila sa kong gisulti, may ubos po ko, dili sila maminaw na ako. Wala ako sa'yo. Dahil may ubos, sabi ako pag-alisa. Lagi na. Wala anak ko mag-awalan lang na kayo pa. Araw ko pa yun. Na ito po mong kalako, di ba? Kung biyahanin mo, di na ito ang kasalatan. Hindi ako mahanap sila magsalit na ko. Hindi gusto ko magtakahanan ako sila gawin sa mga balita. Parang mga kasakitan, hindi mahamtang na sa kaman, labay na, buhian na talaga. Ina na nila na, mga dapat. Wow, pamati ang malama yung kuwado rin. Ano lang pa Diyos rin. Hindi lahat. Matapilig ng mga 12 apostolos. Ayun ako po matatanda. Ako lang. Aman pala. Sa espiritu. Ikaw. Nagabutsik lang sa mga tinagawan. Kaya kung ikaw ang akong tagaan, ugat man. Ado naman kay palabihan. Mga taging palabihan din mo. Ang kanunay nagasipsip ka niyo. Bisan mo lang buhat. Huwag ikaw ang mabugatan. Diba wala sila nagatuo ka niyo, maglubak ka niyo, magdaot ka niyo. Di mo mang ayuhan. Sama ka niya ito. Ako pa dito nagbuhat sa unang papasisa sa pagnahin. Wala.
Ang bot ko yung masakit. Nag-ayos sila. Namalik mo ka. Kaysa di yung gidawat ni mo ang pula. Magipakaon mo sa gabi. Aron ikaw. Adunay kinaagaran. Na maayos sila sa ilang sakit. Gipatay sila. Ay tama pa ba Jesus no? Ang akong gipakaon sa akong power, kung kahom na ko, kung mo-reflect ko sa mas imong panagway, mas na taong kamag na maayos sila sa mga sakit, nakalakaw sila, naning pagwali na ko. O anak. Kunya, sa kalibutan, ang ilang gipakaon nila, sa ilang gahom, kalibutan nun, kanang sige yaw-yaw, kung ama na mo, o sakripisyo, apaan sa pag-antos, no? Mamatay na yapon. Kalibutan na anak. Na ikaw panahon na. Kanang gitawag nilang misyon, mga tama na. Kaiwan manambal, maabot yung 3,000, ilang gitawang balan, pila sila katuwid, hantod silang kamatayon niya. Ako'y, ano ba akong bat siya, Papa Jesus? Mapasigarbo na maligtas. Gamit nila sa ang gahong gift sa iya, yatag gamit mo. Mahalang na siya, denied na siya. Iyan ako na kantosan na lang. Sa pagkantas. Kaya nagamit sila sa pulang. Nga ako, di ba lahat? Nagamit ang cross. Nagamit sa pagpahalan. Pero maayos sila kinain. Binira. Binira siya sikat. Hindi naman kasabot ko ka naman ilang tanyo ang bagis. Ay, ilang na ng pan sa pagkantas. Maluoy biyak ko ka na si Padre Darwin. Yung gibirahan taon itong batang hilir o sa kabalo. Maantusan niya na. Maantusan pa na ikabot sa panahon sa pagtabang sa mga tao. Nga na po sa magkita mo taparayan lang mo doon. Kasadayan na nanin yung mga bakakon. Na gusto mo na pamatyan ang mga tao na kailangan mo palang bisingan. Kwarta mo po na. Wala sila option o wala sila problema ba kung mamatay. Kwarta mo niya po. Kapag doon, kung mamatay, problema man ta. Ako, kasi sa kung mamatay, problema man ko. Kung nalagamang kita. Ano mga sari, may problema mamatay, ulog-ulogan niya po na ito ang langit. Napaabot na po doon pila ka ulan, pila ka tuwid, para gyapon. Nalinglag din ang mga taong pag-isip. Salamat ko ito may pastor ko. Dagdagan, kasi ako, di sila maminaw, mamunat sa ulan. Okay, basta nakailan ako. Ano na lang, Papa Jesus? Sorry na mga kapatid. Ay, nalagay pa ko ang katalang mo. Ikaw na rin may balik. Pasiguro na ba, ako na ko ilang ino na. Natong rin na, tungod rin na ino. Kaya karoon si Father Darwin. Di mo na po daw mga safety nga. Nanong birahan mo din si Darwin. Nanong birahan mo din katulik ko. Isa inong dan, di ba siya? Ako'y pari. Buhawa ko para Jesus. Okay. Panahon na ko rin may mga ipalutawag, ipagawas na ni mo, aron mailhan. Ang gapit, ito gusto Dario, para mailhan, ang batikan. Para kung yun sa, dili na sa Jehon, gigamit lang naman, huwag silang garbo. Gawin niya po na ni Magiwa, na ako ni Spiritbot. Para maraming mga utang. Para kung tintaw mo sila, kasabot sila. Ano na lang, Papa Jesus. Salamat ninyo. Salamat ninyo. Dapat ko niling mo akong mapa. Matamat na naman ko. Nga karoon. Ano din ang minawa ko. Yung sa ibang ko, magsubot kong istorya. Nakatulog ko. Nga. Mas pa mapunta ko. Mundal na ko. Salamat ka. Tagang istorya. Tagaan nyo din yung may ubos. Tagang istorya. Tagaan nyo yung mabalaan bakat. Sana na po din yan. Kalaanan ko na po. Kalarin. Sorry tayo nga ako sa magapugong ko. Sa mga kasakit. Pasok at magalit ko sa mga tao. Galit kasi ko. Lakot mo sa mga tanong. Alam na kung kalakot ka rin Jesus.
Wala sila na handog sa espiritu. O gani, handog ay ko. Wala sila na handog din mo, Papa Jesus. Sa imong gingon nga pagbalik ko, dili pa rin ang kundi espada. Sorry kayo ka kung kulang pa ko. Pasahin sige lang ko. Pangalan. Naluoy kontak ko nila ba? Wala mo sila naluoy sa kong sakripisyo. Yung po ko yung mukha ako kung mamatay. Na sila kaluoy na kapatid. Sama kayo kalimutan. Wala yung maminaw na ako. Ano mga vlogger? Ha? Yun, active ka silang vlog kalimutan nun. Ako. Pero kanila among content, magigipasa. Hindi sila magsasag niya. Ilagisag niya yun, kalimutan nun. Lubagi. Vlogger nila ng katulad papagisay. Gusto ko na po na sila sa ko. Tapos itong mga vlogger na magsag niya sila ng mga isip na. Manood sa ko. Explain ko. Salamat. Salamat naman. Matuman na yung pagbuhat. Ikaw may balo eh. Kung saan mo may kitinanglan. Sabang mga ayaw ko rin mo. Bulawan rin ako. Buwatan. Makamagatan. Itama ko. Tinigil. Na-spoil ko ng tao. Ang tao mga tao. Ang mga dato, di na po matang doon. Katong sobra, di na po matang doon. Wala din na dito visa sa palit. Wala man sila nagwali, no? Suborno rin na tawag dito. Ang iyong pagbuhat na itong magpapakos na ang iyong pagbuhat. Salamat.